mga bebe queen, this is Adrian. Hi mga bebe queens, bebe queens, bebe queens. Hi mga bebe queens, this is Adrian. Hi mga Bebe Queens! For today's video ay mag-unbox po tayo ng laser engraver machine from Two Trees at ang unit po na ito ay TTS-20 Pro. At kung bago ka pa lang po sa aking channel ay huwag kalimutang mag-subscribe. Hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong upload. Meron pong dalawang box na pinadala sa akin ng Two Trees for product review. Ang laman po ng maliit na box ay consumables. Meron po ditong leathers, wooden keychain. Ayan, iba-ibang shape. May heart, may oval, and may rectangle. And also, may kasama po itong wood slices. Ito. So, ang ganda niya, diba? Ito naman po ay kahoy din na cut into cubes. At meron din po itong kasamang mga stainless pendant na iba-iba yung shape. So, meron po ditong bones, circle, and then yung sa dog tag. By the way, if you have comments or suggestions, ay comment nyo lang po sa ibaba. At kung magustuhan nyo po ang video na ito, ay huwag kalimutang mag-like at i-share ang video. Going back sa ating ina-unbox, ayun naman po ay cellphone stand na gawa sa wood. At ito naman pong ino-open ko ay wooden tags. Ayan, so meron na siyang butas and then tatalian lang natin siya. At meron din po itong kasamang mga tin metals na iba-iba ang kulay. I just want to commend Two Trees for being generous dahil meron talaga silang separate box for consumables para po masubukan talaga natin ang kanilang laser engraving machine on different materials. Katulad na lang po nitong metal cards na iba-iba ang kulay. So, merong gold, black, pink, silver, and blue. At ito naman po ay wooden picture frame. At ito naman po ay mga maninipis na kahoy. So, naisip ko gawin dito mga puzzle. Let's see if kaya niyang i-cut ang woods na ito. At ito naman po ay makapal na craft paper or craft board. At ito na po lahat ng laman ng ating maliit na box. At proceed na po tayo sa pag-open ng Two Trees TTS-20 Pro Laser Engraving Machine. At eto na po mga Bebe Queens, ang laman ng TTS-20 Pro Laser Engraving Machine from Two Trees. What I like about this manual po ay naka-include na po dito yung settings for engraving and cutting, kaya wag na wag nyo pong wawalain itong manual. At mga Bebe Queens, in-include ko na rin po sa description box kung saan po kayo makakabili ng Two Trees TTS-20 Pro. You may use that link po para direct na po kayong maka-order sa Two Trees. Ito po ay protective eyeglass. At ito po ang laser module. Later on this video ay ipapakita ko po sa inyo kung paano i-assemble ang machine at kung paano po ikabit itong laser module. Sa pag-assemble naman po ng machine ay very easy na lang po siya dahil po yung base ng laser engraving machine ay naka-assemble na po. At may kasama na po siyang air pumps. So kapag gusto nyo po na ang inyong cutting ay walang sunog sa gilid or malinis na cut, ay ikabit nyo lang naman po ito sa machine. And then, turn on nyo lang po yung air assist dun sa app or sa software na inyong gagamitin for engraving. Ito naman po yung power adapter ng ating air pump. At ito naman po ay ang power adapter ng ating laser engraving machine. Ito po yung details ng ating power adapter and this one is the power cable. So, kung wala po kayong ganyang suksakan, ay maaari po kayong bumili ng universal plug adapter for this machine. Ayan. So, tatanggalin ko lang po yung mga extra foam. So, kita nyo naman po secure na secure ang package. At ito naman po ay ang air pipe. Ito po yung kinakabit sa ating laser engraving machine papunta doon sa air pump. So, itatabi ko muna ito kasi hindi ko pa naman siya gagamitin. And I think this one is yung pinagputulan ng air pipe. I'm not sure. Pero itatabi ko muna lahat. At itong susunod naman po ay USB cable. Ito po yung ikakabit natin sa ating laser engraving machine papunta doon sa ating computer. So, yung length nitong cable ay kaya naman, abot naman siya sa aking computer. At ito naman po ay mga cable ties and wrench tools. Meron din po itong kasamang TF card at USB drive. Yung
sa akin po hindi po binabasa ng computer ko yung USB drive. So, dinownload ko na lang po mismo sa website ng 2trees yung mga drivers na kailangan i-install para po mapagana itong machine at mai-connect doon sa aking computer. Ito naman po ay honeycomb panels na kasama na po sa package ng 2trees. Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. Pieces is a form of art. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. Noong unang gamit ko po nitong 2trees TTS-20 Pro ay grabe. Super na-amaze talaga ako kasi yung mga settings dun sa manual ay very compatible siya sa Lightburn software. And also, hindi siya hirap mag-cut ng wood. For settings and details ng sample na ito ay nag-upload po ako ng separate video sa aking channel. Etong machine na to ang mararecommend ko talaga for business use. Malaki ang kanyang working area which is 418mm by 418mm at ang bilis din niyang mag-engrave. It can engrave 500mm per second. So imagine kung ilang pencils at keychains na ang ma-engrave nun sa loob ng isang oras. And also sa mga previous videos ko may nagtatanong po kung anong recommended ko na laser engraving machine for stainless steel. I would highly recommend talaga itong TTS-20 Pro. Ito pong stainless pendant na aking in-engrave for sample ay natapos po sa loob ng 1.5 minutes. Also, tignan nyo naman kung gaano kaganda ang engrave nito sa stainless steel. If you have comments and suggestions po, ay i-comment nyo lang po sa ibaba. And that's it for today's video mga Bebe Queens. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Hit nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong upload. Kung nagustuhan nyo po ang video na ito, ay please like and share. Have a great day everyone!